meron tayong mga spacer dito sa mga bakal natin. So, example, yung bottom bars natin, we need to have this spacer para hindi dumikit sa forma. Then, syempre, kailangan din natin yung spacer yung biga natin. Yan, isa dito sa gilid. Then, isa sa bottom. So, maliit na bagay pero napaka-importante itong spacer natin sa construction. Concrete blocks. Meron din sigurong required na space to, pero at least dapat walang dumikit sa forma yung mga, especially yung mga bottom bars natin. Ito spacer din pero bakal sa spacer na top bar. Ayan, marami tayong nakakalat ng mga spacer. So, kung meron tayong spacer para sa bottom bar, meron tayong tinatawag na chair bar para dito sa top bar.